iyong ama at ina tulad ng inuutos ko sa iyo, sa gayoy mabubuhay ka ng matagal at sasagana sa lupaing ibinibigay sa iyo ni Yahweh na iyong Diyos. Amen. Amen. Okay, going down. Okay, you too, Pastor. Pastor together. Father God, I love you. Beautiful manner. Father God, I love you. 1, 2, 3, go. Father God, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, I love you. Church members, I love you. Church members, I love you. Outside members, I love you. Outside members, I love you. Sabay-sabay po tayo. Amen. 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 Hallelujah. Glory to God. Amen. Amen. Today, Marian, maybe this year, school year, teacher, 그래서 pastor together 사바이, example, all of God delivery. Amen. Amen. You are all Marian, bless give you. Amen. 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 Today title, 주인으로 살 사람과 머슴으로 살 사람은 자세가 다릅니다. Okay, ang pamagat po natin ngayon, magkaiba ang paglilingkod ng isang nabubuhay bilang isang Panginoon at ang saloobin ng isang nabubuhay bilang isang alipin. 자, 오늘 사바이 1, 2, 3 go. Sabay-sabay po tayo, magkaiba ang paglilingkod ng isang nabubuhay bilang isang Panginoon at ang saloobin ng isang nabubuhay bilang isang alipin. Amen. Amen. Understand, children? Naintindihan po natin? Amen. Today, Father God, your bless message. 출애굽기 20장 12절에 보니까 1, 2, 3 go. Okay, pakibukas po natin sa Exodus chapter 20, verse 12. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong mga araw ay humaba sa lupaing ibinibigay sa iyo ng Panginoong mong Diyos. Amen. 내 부모를 공경하라. 그리하면 너희 하나님 나 여호와가 내게 준 땅에서 내 생명이 길리라. 또 신명기 5장 16절에 너는 너희 하나님 여호와의 명령한 대로 내 부모를 공경하라. 그리하면 너희 하나님 여호와가 내게 준 땅에서 내가 생명이 길고 복을 누리리라. 1, 2, 3 go. Okay, sabi po dyan sa Deuteronomy chapter 5 verse 16, igalang ang iyong ama at ang iyong ina, gaya ng inuutos ng iyong Panginoong Diyos, upang ang iyong mga araw ay humaba pa at para sa ikabubuti mo sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoong Diyos. 에베소서 6장 2절에 3절에 보니까 내 아버지와 어머니를 공경하라. 이것이 약속 있는 첫 계명이니 이는 내가 잘되고 땅에서 장수하리라. Amen. 1, 2, 3 go. Sabi sa Efeso chapter 6 verse 2 to 3, igalang ang iyong ama at ina, ito ang unang utos na may pangako. 아멘. Upang maging mabuti ang inyong kalagayan at ikaw ay mabubuhay ng matagal sa ibabaw ng lupa. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. Amen. Purihin natin ang Diyos. 자, first 하나님을 바르게 경외하십시오. first. Meron po tayong una, matakot sa Diyos ng tama. 자, 우리 사바이 카몬 하나님을 바르게 경외하십시오. Okay, sabay-sabay po nating sabihin, matakot sa Diyos ng tama. Amen. 아멘. Amen. worship manners, beautiful manners, very important. 하나님께서 왜 성경 여러 곳에서 부모님을 공경하라고 가르치고 있겠습니까? Bakit tayo tinuturuan ng Diyos na igalang ang ating mga magulang sa iba't ibang lugar sa Biblia? 공경이라는 사전적 의미는 단순한 존경을 넘어서서 마음속으로부터 예의를 갖추고 전심으로 경외하는 것을 말하고 있습니다. Ang kahulugan ng paggalang
disyonaryo ay higit pa sa simpleng paggalang. Ito ay tumutukoy sa paggalang sa Diyos ng buong puso, na nagpapakita ng kagandahang loob mula sa puso. 아멘. Amen. 아멘. 가장 위대한 신앙은 보이지 않는 하나님을 보는 것 같이 믿는 것입니다. Ang pinakadakilang pananampalataya ay ang paniniwala na di nakikitang Diyos, na para bang nakikita mo siya. 아멘. Amen. 자, 사바이사바이 1, 2, 3고. Ang pinakadakilang pananampalataya ay paniniwala na di nakikitang Diyos, na para bang nakikita mo siya. Ito po ay ang paggalang na magkaroon po tayo ng pagkatakot sa Diyos. 자, 사바이사바이 빨로. 자, 1, Okay, 2, 3. sabay-sabay po natin sabihin, ang pinakadakilang pananampalataya ay paniniwala sa di nakikitang Diyos, na para bang nakikita mo siya. Amen. 아멘. Amen. Now inside 가소가 church inside now Holy Spirit come on and angel many together come on by Holy Spirit Jesus Spirit supporting help you together 가소가 church come on 아멘. Amen. 자 따글로그 1, 2, 3고. 자, 로마서 4장 18절에 보니까 아브라함이 바랄 수 없는 중에 바라고 믿었으니 이는 내 후손이 이와 같으리라 하신 말씀대로 많은 민족의 조상이 되게 하려 하심을 인함이라. Okay, sabi po sa Roma chapter 4 verse 18, umaasa kahit wala ng pag-asa. Siya'y sumasampalataya na siya'y magiging ama ng maraming bansa. Ayon sa sinabi, magiging napakarami ang iyong binhi. Amen. 아멘. 그렇습니다. 믿음이란 자꾸 의심하는 것으로 하나님을 만날 수는 없습니다. Tama iyan. Ang pananampalataya ay nangangahulugan na hindi mo nakikilala ang Diyos sa pamamagitan ng patuloy na pag-alinlangan. 우리 사바이사바이 1, 2, 3고. Sabay-sabay po natin sabihin, tama iyan. Ang pananampalataya ay nangangahulugan na hindi mo makikilala ang Diyos sa pamamagitan ng patuloy na pag-aalinlangan. Pamamagitan ng patuloy na pag-aalinlangan. 아멘. Amen. 성경 말씀은 하나님의 진리라고 자꾸 읽고 믿고 알아가야 하는 것입니다. Dapat mo patuloy na basahin ang paniwalaan at kilalanin ang Biblia bilang katotohanan ng Diyos. 저는 하나님의 말씀을 믿으려고 하는 훈련부터 먼저 합니다. Nagsimula ako sa pamamagitan ng pagsasanay sa aking sarili at paniniwala sa salita ng Diyos. Amen. 어떤 어려움이 와도 살아계신 하나님의 말씀이기 때문에 절망하지 않습니다. Anuman ang mga paghihirap po natin na dumating sa akin or sa inyo, hindi ako mawawalan ng pag-asa dahil ito ang buhay na salita ng Diyos. Amen. 아멘. 그러니 하나님께서는 참소만 가족들을 계속해서 보호해 주시는 것이라고 믿습니다. Kaya naniniwala ako na patuloy na pinoprotektahan ng Diyos ang pamilya ng tunay na may pag-asa. 아멘. Amen. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 자, children. 자, 사바이 글로리 투 갓. Sabay-sabay po natin 글로리 sabihin, 투 갓. purihin ng Diyos, glory to God. very important. 글로리 투 갓. 제가 하나님의 종으로 자꾸 의심이나 하고 기도도 하지 않고 설교도 연구하지 않고 AI에게 부탁해서 프린트나 해서 설교한다면 하나님께서 이렇게 좋은 일들이 있게 하지 않았을 것입니다. Kung bilang isang lingkod ng Diyos, ako ay nag-aalinlangan lamang. Nabigong manalangin, nabigong mag-aral ng mga sermon, at hiniling lamang sa isang AI na i-print ang mga ito para sa akin upang iparangal. Hindi hayaan ng Diyos na mangyari ang gayong magagandang bagay. 아멘. Amen. 돌아보면 텐트 치고 시작한 교회와 학교가 이렇게 성장하고 발전한 것은 하나님의 은혜입니다. 그리고 여러분들의 수고입니다.
Sa pagbabalik tanaw, ang simbahan at paaralan na nagsisimula ng pagtatayo ng tolda ay lumalago at umuunlad sa ganitong paraan. 아멘. At ito ay biyaya ng Diyos, ito rin ay bunga ng iyong pagsusumikap. 아멘. 자, 신명기 28장 8절에 보니까 1, 2, 3고 Sabi sa Deuteronomio chapter 28 verse 8, igagawad sa iyo ng Panginoong kanyang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng iyong bansa ng iyong gagawin at pagpapalain kanya sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. 아멘. Amen. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 자, 여호와께서 명하사 내 창고와 내 손으로 하는 모든 일에 복을 내리시고 내 하나님 여호와께서 내게 주시는 땅에서 내게 복을 주실 것이며, 자 보십시오. 하나님을 경외하기를 마음으로 딱 정하고 나는 하나님을 경외해서 하나님께 인정을 받아야 되겠다는 믿음을 가져야 한다는 것입니다. Tingnan mo, nangangahulugan ito na dapat mong matatag na ipasya sa iyong puso na matakot sa Diyos at magkaroon ng pananampalataya na dapat kang kilalanin ng Diyos dahil natatakot ka sa Kanya. 아멘. Amen. 신앙생활에서 제일 무서운 적은 양다리 걸치고 있는 신자입니다. Ang pinakamalaki at pinakatatakot ng kaaway sa buhay ng pananampalataya ay isang mananampalataya na sumasaklaw sa dalawang panig. 자, 사바이 1, 2, 3고 Ulitin po natin, sabay-sabay po tayo. Ang pinakamalaki at kakatakot ng kaaway sa buhay ng pananampalataya ay isang mananampalataya na sumasaklaw sa dalawang panig. 아멘. Amen. Understand amen? Naintindihan po ba natin? Children, Mga understand? bata, naintindihan? Amen. 오뽀, 릴리, listen to you. 자, 언제 어디를 튈지 모르는 예측 불가능한 신자가 있다면 그는 스스로에게 속고 있는 것입니다. Kung mayroon isang mahuhulaan ng pananampalataya na maaaring tumalon anumang oras, nililinyang niya ang kanyang sarili. 진리는 진리 안에서만 더 확실해진다는 것입니다. 여러분, 금쪽 같은 신자가 되어야 합니다. Ang katotohanan ay magiging mas tiyak lamang sa loob mismo ng katotohanan. Dapat kang maging mahalagang pananampalataya. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 자, 보석은 모든 사람들에게 자기의 가치를 인정받습니다. Ang isang hiyas ay kinikilala ng lahat dahil sa halaga nito. 자, 1, 2, 3고 사바이. Sabay-sabay po natin sabihin, ang isang hiyas ay kinikilala ng lahat dahil sa halaga nito. Amen. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 베리 마치. 자, 여러분이 가지고 있는 믿음의 가치를 크게 쓰임 받을 수 있는 리더가 될 수 있도록 가치를 극대화하십시오. I-maximize ang halaga ng pananampalataya, taglay mo upang ikaw ay maging isang pinuno na lubos na magagamit. Amen. 아멘. Amen. 메리안 people. 메리 small children. 근데 so now pastor together 원로브가 translate. 아멘. Amen. Step by step, education. Father God, you wisdom give you, and knowledge bless give you. Amen. Amen. Wisdom no more, knowledge no more, knowledge blessing no more. You're after how to blessing grow up. Amen. Very very difficult. So first, God of wisdom, Bible reading, God of wisdom may, and general knowledge training, school going, step by step knowledge training, and then Father God, your really good guidance help you. 아멘. Amen. 한 국가에 영향력을 줄 수 있는 제목이 되십시오. Maging isang paksang may kakayahang maimpluwensya or maimpluwensya sa isang bansa. 이렇게 하나님과 사람 앞에 쓰임받는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Binabasbasan kita sa pangalan ni Jesus
na magamit ka ng Diyos at ng mga tao sa ganitong paraan. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 자, 넘버 2. 어른을 공경함으로 믿음이 성장되어야 합니다. Okay, number 2 po, ang pananampalataya ay dapat lumago sa pamamagitan ng paggalang sa mga nakakatanda. 아멘. Amen. Pastor in the morning today, 기식나, Pastor 만페 느낌포, 만페, I love you. Si Pastor daw, maaga siyang nagising. And inanap niya si Ma'am Fe at sinabi niya po ay, Ma'am Fe, I love you. Pastor why, tonight together sleep. 근데 Pastor in the morning 기식나, my 만페 느낌포, I love you. 만페 good morning, like this say. Si Pastor daw ay sinasabihan niya si Ma'am Fe ng I love you. And ano sabi? Ginagalang niya ito. Amen? 열 크리스천 라이프 블레싱 립 서비스. 아멘. Opo. Amen. Amen. Ito po ay ang Christian life, ang pananampalataya po natin ay dapat ito ay isang pinagbiblesingan ka ni Lord. Ibig sabihin po, binibigyan ka ng mga blessing kapag ito po ay nagkakaroon ka ng paggalang at in-spread mo po yung love. Pastor 정 happy, 만페 happy, all families happy. 아멘. Amen. Happy si Pastor, lahat ng pamilya happy. Dapat ganun din po tayo. Amen? 자, 전도서 10장 20절 1, 2, 3 고. Huwag mong sumpain, sabi sa Ecclesiastes 10 verse 20, huwag mong sumpain ang hari kahit sa iyong isipan, at huwag mong sumpain ang mayaman kahit sa iyong silid tulugan, sapagkat isang ibon sa himpapawid ang magdadala ng iyong tinig at ilang nilalang na may pakpak ang magsasabi ng bagay. 전도서 10장 20절에 심중에라도 왕을 저주하지 말며 침방에서라도 부자를 저주하지 말라. 공중의 새가 그 소리를 전하고 날짐승이 그 일을 전파할 것임이니라. 우리가 가정을 꾸려보면 자녀들이라도 어떤 자녀는 부모가 나에게 무엇을 해준 것이 있어 이렇게 부모를 원망하는 사람들이 있습니다. Kapag nagsimula tayo sa isang pamilya, nakikita natin na sa ating mga anak, ang mga taong nagagalit sa kanilang mga magulang, dahil sa kanilang nagawa para sa kanila at tumatangging tulungan sila. Sa kabilang banda, ang mga batang natanto sa kahulugan ng buhay, kahit wala pa silang natanggap na tulong mula sa kanilang mga magulang, masigasig silang nag-aaral ng mag-isa. Iginagalang ang kanilang mga magulang. 불라. At kinikilala ng kanilang mga kapitbahay saang panig ka lumaki. Amen? 자, 아멘. Amen. 자, 이렇게 부모를 원망하고 부모를 돕지 않는 자녀들도 있는 반면 삶의 의미를 깨달은 자녀들은 부모님께 아무것도 도움을 받지 못했지만 독학이라도 야무지게 해서 오히려 부모님을 공경하고 이웃들에게 인정받는 자녀들로 성장하고 있습니다. 여러분은 어느 편에 성장하고 있습니까? 자, 1, 2, 3 고. At kinikilala ng kanilang mga kapitbahay saang panig ka lumaki. Kung mayroon kang dalawang uri ng anak, na ito, sino ang gusto mong tulungan? Your nanny family looking for your understand. Pastor before 2007 발라우간 coming first nanny 참소망 church first member nanny divine. 근데 so nanny at the time very difficult. 근데 참소망 coming Father God wisdom give you, knowledge give you, talent give you. nanny and brother sisters knowledge blessing come. Amen. 아멘. Amen. 그래서 your step by step 이 가소가 철칙 the same. Your instrument step by step training, organ step by step training, guitar step by step training. 바이블 Genesis to Revelation step by step reading. 아멘. Amen. Also pastor together
theology, step by step, education, your memorize, God of how to love you. Understand. Amen. Naintindihan po natin? 자, 따갈로그. Amen. Okay, sabi ni Pastor nung yung kapatid ko, kilala niyo si Ma'am Lenny. Okay, kilala niyo ito. Yung bata pa lang po, mahirap po talaga kami before. And nung pumunta po siya sa Chamsomang, kasama po si Ate Divine, and pinag-bless po siya ni Lord. Binigyan po siya ng wisdom, katalinuhan, at ano pa? Talento. Marunong na siya mag-play ng mga music, mag-lead at mag-preach sa inyo ng gospel ni Lord. At bibigyan tayo ng Panginoon ng wisdom, ng knowledge, kung babasahin po natin mula sa Biblia from Genesis to Revelation. Opo, naintindihan po natin? Amen. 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 Glory to God. Amen. 와, 메리안, wisdom very good. 아멘. Amen. 자, 이런 두 종의 자녀가 있다면 여러분들은 누구를 도와주고 싶겠습니까? Kung mayroon kang dalawang uri ng anak na ito, sino ang gusto mong tulungan? 반드시 전자를 도우려고 할 것입니다. 목사님도 일반입니다. Walang alinlangan na gugustuhin mong tulungan ang una. 목사님께서 가르쳐 주는 대로 순종하며 따라오는 제자나 성도를 도우려고 하지 전혀 목사님의 가르침을 따르지도 않고 시키는 것도 마지 못해서 하는 사람은 목사님도 사람인지라 노골적으로 나쁘다 표현하지는 않지만 마음속으로는 생각이 복잡해지는 것입니다. Mga pastor, ganito rin ang para sa iyo. Sinisikap mong tulungan ang mga disipulo o mananampalataya na sumusunod ng eksakto na itinuturo mo sa kanila. Ngunit tungkol sa mga hindi sumusunod sa iyong mga turo at gumagawa ng sinasabi mo sa kanila nang may pag-aatubili dahil ikaw ay tao lamang. Maaaring hindi mo tahasang sabihin na sila ay masama, ngunit sa ikabuturan mo ng iyong mga iniisip ay komplikado. Amen? 아멘. Amen. Children understand? 아멘. Naintindihan mga bata? Understand? Amen. Really listen to you. Why? Father가 now 참소만 가소가 Holy Spirit come on now. Okay, makinig po tayo mga bata kasi ang Holy Spirit po ay dito sa Chamsoma, dito sa Children Ministry. 자, Amen? 그래 너는 스스로 자수성가할 타입이구나. 누구의 도움도 받지 못하고 혼자 힘으로 어렵게 살아갈 타입이구나. 이렇게 생각할 수 있지 않겠습니까? Maaring maiisip mo, sige, ikaw ang tipo na magtatagumpay ng mag-isa. Ikaw ang tipo na mamumuhay ng mahirap at mag-isa nang walang natatanggap na tulong mula sa kahit sino. 목사님께서도 관심을 가질 수 있는 에너지를 뿜어내는 믿음의 사람이 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Binabasbasan kita sa pangalan ng Jesus na maging isang taong may pananampalataya na nagpapakita ng enerhiya upang magpakita ng interes sa iba. 아멘. Amen. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 자, 여러분, 라핫. 우리가 예수를 믿으면 미워하는 마음, 항상 서운해하는 마음, 언제나 감사치 않는 마음, 증오심과 열등감으로 충만한 마음, 이런 마음은 치료를 받아야 하는 것입니다. Lahat, kung naniniwala tayo kay Jesus, mga pusong napupuot, mga pusong laging nasasaktan, mga pusong hindi kailanman nagpapasalamat, mga pusong puno ng puot at mga komplikadong pagmamaliit ay dapat gumaling. Amen. 아멘. Amen. 그래야 좋은 사람도 만나고 피해 망상으로부터 벗어날 수가 있다는 것입니다. Sa ganun lamang, ka makakakilala ng mabubuting tao at makakatakas mula sa parunya. 아멘. Amen. 여러분 정말 치료받는 성도들 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Binabasbasan kita sa pangalan ng Jesus na tunay kang maging mga mananampalataya na gumaling. 아멘. Amen.
빌립보서 4장 4절 5절에 주 안에서 항상 기뻐하라. 내가 다시 말하노니 기뻐하라. 너희 관용을 모든 사람에게 알게 하라. 주께서 가까우시니라. Sabi sa Filipos, chapter 4, verse 4 to 5. Magalak kayong lagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, magalak kayo. Malalaman nawa ng lahat ng mga tao ang inyong kinahuhunan. Ang Panginoon ay malapit na. 아멘. 그렇습니다. 하루하루 함께하는 성도들에게 짐이 되는 인성이 아니라 힘이 되는 영성으로 성장하고 교회와 학교와 그리고 이웃들에게 축복이 되는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Tunay nga, binabasbasan kita sa pangalan ni Jesus na hindi ka lumago sa pagkatao na pagiging pasanin sa mga banal na kasama mo araw-araw, kundi sa espiritualidad na nagiging pinagmumulan ng lakas at magiging pagpapala ka sa simbahan, paaralan at sa iyong mga kapitbahay. Amen. 아멘. Amen. everyday sacrifice, everyday sacrifice, everyday humble, everyday humble. Very, very important. Lagi po tayong magpakumbaba, lagi po tayong magsakripisyo para po sa mga kapitbahay, sa mga mahal po natin sa buhay. Amen? 아멘. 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 자, 직장과 기업에도 근무하는 직원들이 자꾸 공금에 관심을 가지고 영수증 과다 청구를 하는 직원은 반드시 드러나게 되고 결국은 스스로 물러나게 되는 날이 온다는 것입니다. Sa mga lugar ng trabaho at mga kumpanya, ang mga empleyadong paulit-ulit na nagpapakita ng interes sa mga publikong pundo at labis na naniningil sa mga resibo ay tiyak na mabubunyag. At sa kalaunan, darating ang araw na kusang loob silang magbibitiw sa mga tungkulin. 아멘. Amen. 이 very very important. 그래서 also Christian life integrity mind. Sa pagiging Christian po, Kristiyano na namumuhay tayo, ang integridad po ay very important po sa atin. Bilang isang kabataan, mga bata, matanda, ang integridad po, lagi po nating intindihin na ito po ay pinaka-importante sa ating buhay. Father God, integrity no more. How to your blessings guidance help you? Kung wala pong integridad, kung wala pong integrity ang isang tao, paano po ibibigay ng Diyos ang pagpapala sa inyo? 아멘. Amen. Very very important. Society life. Number one, integrity life. Pinaka-importante po ang integrity kasi dahil namumuhay tayo sa sosyalidad or sa social life, dapat po ay maisabuhay, mai-apply po natin ang integridad. Amen? 자, 그러므로 우리 모두가 없어도 정직하게 신앙생활을 해서 동료들로도 인정받고 상사에게도 인정받아 더 좋은 보직으로 승진하고 또 하나님의 축복의 통로들이 세워지게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya nga binabasbasan kita sa pangalan ni Jesus na lahat tayo ay mamuhay ng pananampalataya ng tapat kahit na wala ang iba upang makilala tayo ng ating mga kasamahan at nakakataas. Mapataas sa mga mas mabubuting posisyon at maging daluyan ng pagpapala ng Diyos. 아멘. 아멘. Glory to God. Palakpakan po natin ng Diyos. 아멘. 자, children, all 사바이, your hands, big hands, glory to God. 1, 2, 3, go. 자, glory to God. Glory to God. Sabihin po natin, glory to God. Amen. 자, 갈라디아서 6장 7절로 9절에 보니까 1, 2, 3, go. Sabi po sa Galatia chapter 6 verse 7 to 9, huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi maaaring lukohin, sapagkat ang anumang ihasik ng tao ay siya rin niyang aanihin. Verse 8, sapagkat ang nag-ahasik para sa kanyang sariling laman ay mula sa laman, ang mag-aani ng kasarian, subalit ang naghahasik sa Espiritu mula sa Espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. Verse 9, at huwag tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon,
ang mag-aari tayo kung hindi tayo manlulupaypay. Amen. 아멘. 우리가 선을 행하되 낙심하지 말지니 피곤하지 아니하고 때가 이름에 거두리라. 아멘. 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 Amen. 자, 넘버 3. 교회 어른을 존경해야 합니다. Sabi po sa number 3, dapat mong igalang ang mga nakakatanda sa simbahan. 아멘. Amen. Dapat mong igalang ang mga nakakatanda sa simbahan. 참소망 가소가 and 참소망 스쿨 your 바랑가이 네이버로 your 릴리 humble manners lip service action. Sa Chamsamang po, sa Barangay Kasuga, dito po sa simbahan, at sa mga neighbor po natin, igalang po natin ito. At lagi po tayo, i-practice po natin ang pagpapakumbaba. Amen? 자, 목사님은 70만 명이나 다니는 대형 교회에서 신앙생활을 했으니 정말 여러 유형의 신자와 목회자를 만나보았습니다. Dahil nabuhay ka ng relihiyoso sa isang malaking simbahan na may 700,000 miyembro, tunay na nakikilala ka ng maraming iba't ibang uri ng pananampalataya at pastor. Amen. 700,000 person. 와, very big church. 글로벌 넘버 원 church. 700,000 member daw na simbahan. Napakarami, di ba po? Amen. Like Pastor Jong, many ministry work, experience, testimony, many. Si Pastor po, marami po siya karanasan, at yung mga simbahan po niya, nasa member po ng simbahan, nasa 700,000. Napakarami daw po. 자, 그런데 이상하게도 교회 안과 밖에 항상 겸손하게 사는 신자들은 다 인정을 받고 또 축복도 받게 되는 것을 많이 보았습니다. Gayunpaman, kakaiba, madalas kong nakikita ang mga pananampalatayang laging namumuhay ng may pagpapakumbaba, kapwa sa loob at sa labas ng simbahan, ay kinikilala at tumatanggap ng mga pagpapala. 아멘. 아멘. Amen. 자, 또 목회자도 겸손한 신자들에게 도움을 주고 싶지 교만한 신자에게 도움을 주고 싶겠습니까? Bukod pa rito, hindi ba gugustuhin ng isang pastor na tulungan ng isang mapagmataas na mananampalataya kaysa sa isang mapagpakumbaba? 여러분, 우리가 하나님을 경외하고 믿고 있지만 하나님은 언제나 사람을 들어서 사용하시고 축복해 주신다는 것을 잠시도 잊어서는 안 됩니다. Bagamat lahat tayo ay natatakot at naniniwala sa Diyos, huwag niyong kalimutan kahit sandali na ang Diyos ay laging nagtataas ng mga taong upang gamitin at pagpalain sila. Kahit ako ay natitirang tumanggap ng tulong mula sa estranghero na tumulong sa akin hanggang ngayon. 참소망 미션 Father God blessing sky folding down building may no. We are prayer and we are sacrifice. pastor to sabay good communication. Like this. So Father God, one people, two people, delivery help us. 참소망 미션. 아멘. Amen. So blessing sky falling down? No. You are really humble, sacrifice, worship sacrifice, your obedience sacrifice, your 10 tithes, offerings sacrifice. Very important. How to Father God bless give you? Your 10% offering sacrifice, very important. Why? Living God. Now your action all 100% looking for understand. Your 10 tithes offering, obedience, no obedience. Father God really check in. Why? Bless give you. 10% offering, obedience come on. Okay. You really living God. Me, really love you. So no obedience. Father God, okay. You knowledge understand. No obedience. No obedience. How to your blessing given to you. 자,
자, 지금까지 저를 도와주신 사람들이 전혀 모르는 사람들에게는 도움을 받기는 매우 어려웠습니다. Kahit ako ay natitirang tumanggap ng mga tulong mula sa mga estranghero na tumulong sa akin hanggang ngayon. 그러나 항상 저를 알고 계시는 분들이 소개도 해주시고 크고 작은 도움을 받고 여기까지 왔습니다. Gayunpaman, nakarating ako sa ganito kalayo. Salamat sa mga nagpapakilala at tumulong, malaki man o maliit, mula sa mga palaging nakikilala sa akin. 아멘. Amen. 그럼 우리들이 하나님의 사람이나 세속적인 사람에게라도 도움을 받으려면 어떻게 처신해야 되겠습니까? 늘 겸손해야 한다는 것입니다. Kung gayon, paano tayo dapat kumilos kung nais nating makatanggap ng tulong mula sa mga tao ng Diyos o kahit sa mga secular na tao? 이 또한 Ito ay dapat tayong laging maging mapagpakumbaba. I-apply po natin ang pagiging humble. Amen? 아멘. Amen. 글로리 투 갓. Palakpakan po natin ang Diyos. 자, 살라만. 자, 항상 지성과 영성을 겸비하되 겸손으로 무장된 겸손이 복스러운 언어로 또는 진지한 행동으로 표현되어야 복도 만들고 승진도 하고 좋은 일이 생긴다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Laging taglayin ang parehong talino at espiritualidad. Ngunit maging armado ang mapagpakumbabaan at kapag ang kapakumbabaan na ito ay pinapahayag sa pamamagitan ng ipinagpalang wika o taos-pusong mga kilos. Binabati kita sa pangalan ni Jesus na naniniwala ka na sa nilikha ng mga pagpapala, maaangat ang iyong posisyon at makakaranas ng mabubuting bagay. Hindi naman sa hindi kayang lumikha ng mga pagpapala ang mga tao dahil sila ay mangmang. 아멘. Amen. 자, 6월. 자, knowledge blessing not understand. spiritual blessing not understand. How to Wologan translate help you? 그래서 you will really understand spiritual training and knowledge training, instrument training, service training. It's very, very important. Dancing training. 아멘. Amen. 가소가 절치 after you hear children dancing step by step training. 그래서 worship service dancing together sabay-sabay. Come on. Amen. Yung mga bata daw po, magkaroon po tayo ng training sa pagsasayaw para po magamit po kayo. Gusto niyo po ba yun mga bata? Amen. 사람이 무식해서 복을 만들지 못하는 것이 아닙니다. Hindi naman sa hindi kayang lumikha ng mga pagpapala ang mga tao dahil sila ay mangmang. 자, 사바이 1, 2, 3고. Hindi naman sa hindi kayang lumikha ng mga pagpapala ang mga tao dahil sila ay mangmang. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 가난의 이면을 잘 살펴보면 겸손의 결핍이 충만한 사람들이 많이 있음을 볼 수 있습니다. Kung titingnan mo mabuti ang nakatagong bahagi ng kahirapan, makikita mo ang maraming tao na puno ng kakulangan ng pagpapakumbabaan or pagpapakumbaba. 많은 신자들이 나는 하나님께만 충성하면 돼. 이런 식으로 예수를 믿고 있다면 그는 하나님을 모르는 사람입니다. Kung maraming pananampalataya ang naniniwala kay Jesus sa pagsasabing, kailangan ko lang maging tapat sa Diyos, kung gayon sila ay ang mga taong hindi nakakakilala sa Diyos. 아멘. Amen. 자, 사바이 1, 2, 3고. Kung maraming pananampalataya ang naniniwala kay Jesus sa pagsasabing, kailangan ko lang maging tapat sa Diyos, kung gayon sila ay ang mga taong hindi nakakakilala sa Diyos. 자, 예수님은 구원만 강조하지 않았습니다. 땅에서도 잘되고 장수하기를 원한다는 것입니다. Hindi lamang kaligtasan ang binigyang diin ni Jesus. Ninanais niya na tayo ay umunlad sa lupa at mabubuhay ng mahabang buhay. Today Bible scripture.
Your parent always help you. Amen. Amen. Oh. Ngayon po ay pinag-aaralan natin ng salita ng Diyos. Lagi po nating tulungan ng ating mga magulang. Amen. So your Pastor Chong looking for, understand. Pastor Chong, everyday Father God love you. Father God, I love you. Ministry work, sacrifice, help you. Father God, Pastor Chong, many help us. Amen. Amen. So you are the same. Really, your Pastor Chong, how to ministry work, education, help you. Really listen to you. You are the same. You are going to self study, help you. Church inside members, Bible reading help you, dancing help you, instrument help you. So Father God, really your wisdom give you, blessings, members join help you. Amen. Amen. Father God, yesterday, today, and forever, blessings God. Amen. Ang Panginoon ay lagi po nating tandaan na ang Panginoong nung bukas, ngayon at magpakailanman. Siya po ay nagbibigay ng pagpapala na nanggagaling po sa ating Diyos. Amen? Lahat po tayo mag-aral ng salita ng Diyos at i-apply po natin ito dahil po ang salita ng Diyos, siya po ay nagbibigay ng tunay na pagpapala mula sa Kanya. Amen. 아멘. 자, 여러분 한국 속담에 죽은 정승이 살아있는 개만도 못하다는 속담이 있습니다. Sa lahat, mayroon isang kawikaang Koreano na nagsasabi, ang isang patay na punong ministeryo ay mas mababa ang halaga kaysa sa isang buhay ng aso. 그렇습니다. 지금 오늘 복을 받아 누리며 어려운 사람들을 먹이고 입히고 가르치면서 인생을 누리다가 천국을 가야지. Tama iyan. Dapat mong tamasain ang mga biyayang natatanggap mo ngayon. Ang magpakailanman, pananamit, ang pagpapakain, pananamit at pagtuturo ng mga nangangailangan ay ipamumuhay ang iyong buhay hanggang sa pumunta ka sa langit. 성격이 모나고 열등감으로 충만해서 얼굴과 몸가짐의 조속으로 다르게 표현되고 행동하는 신자가 된다면 어느 누구의 큰 도움을 받아 직장과 사회와 국가에서 인정받아 성공적인 삶을 살아갈 수가 있겠습니까? Gayunpaman, kung ikaw ay magiging isang pananampalataya or mananampalataya na ang personalidad ay magaspang at puno ng pagiging mababa ang loob, na magiging sanhi ng pagbabago ng iyong ekspresyon ng muka at kilos mula sa umaga hanggang sa gabi, makakatanggap ka ng malaking tulong mula sa iba at makikilala ang iyong lugar ng trabahong lipunan at bansa at mamumuhay na matagumpay. Amen. In the world, who is people like this education help you? Only pastor only like this education help you, no problem. Amen. Amen. Why? God of servant. Amen. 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 Because of God of servant, so also like this, you will talk to you, no problem. 아멘. Amen. 자, 그래서 로마서 8장 28절 1, 2, 3 go. Sa makatuwid, sinasabi sa Roma chapter 8 verse 28, at nalalaman natin sa lahat ng mga bagay ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, sa kanila mga tinatawag alinsunod sa Kanyang lipunan or 자, layunin. 아멘. Amen. 자, 우리가 알거니와 하나님을 사랑하는 자, 곧 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라. 그렇습니다. 섬길 사람은 섬김으로 축복을 받고, 높일 사람은 높임으로 겸손과 매너를 인정받아 축복도 받고, 날마다 영성과 지성을 겸비하되 항상 겸손하다는 소문이 자자해서 칭찬을 받는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Tama iyan. Ang mga naglilingkod ay tumatanggap ng mga pagpapala sa pamamagitan ng paglilingkod. At ang mga pagpupunyi ay tumatanggap ng mga pagpapala sa pamamagitan ng pagkikilala sa kanilang mapagpakumbabaan at asal sa pamamagitan ng pagpaparangal. Naway pagsamahin mo ang
espiritualidad or espiritu at talino araw-araw at naway makatanggap ka ng papuri bilang reputasyon ng palaging pagiging mapagpakumbabaan na kumakalat sa lahat ng dako. 아멘. Amen. 아멘. 그리고 많은 사람들에게 영향력 있는 축복을 받는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. At binabasbasan kita sa pangalan ni Jesus na ikaw ay maging mga taong tumatanggap ng mga pagpapala at may impluensya sa marami pang iba. 오케이. 자, let us pray. Ako'y manalangin, tayo po'y manalangin. 자, 올 사바사바이 하나님 아버지 Ama naming Diyos, 하나님의 자녀들로서 섬길 자를 섬기고 높일 자를 높여서 naway maging ang mga anak ng Diyos, ang lahat ng aming mga banal na naglilingkod sa paglilingkuran niya at itataas ang mga itataas niya. 믿음 생활이 행복하고 열매가 풍성해지는 우리 모든 성도님들 되게 하여 주시옵소서. Upang ang kanilang buhay ay pananampalataya ay maging masaya at magbunga ng masaganang bunga. 잠깐이라도 구원받은 감격이 감사해서 하나님을 뜨겁게 찾는 성도들 되게 하여 주시옵소서. 예수님의 이름으로 기도드리옵나이다. Naway maging mga banal kami na kahit sa maikling sandali ay taimtim na naghahanap sa Diyos dahil sa pasasalamat para sa labis na kagalakan at kaligtasan. 아멘. Dalangin ko sa pangalan ni Jesus. 아멘. Amen. Glory to God. Palakpakan po natin ang Glory to Diyos. God. 아멘. 오케이. 자, 크로징 프레이. 아유, 주여. Tayo po tayong lahat. Tayo po'y manalangin. Ipikit po natin ang ating mga mata. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus.